Hi guys, for now video guys, ang ituturo ko naman ay kung paano magluto ng kabsa laham. So ang kailangan natin ay ang laham lamb, basmati rice 3 baso, tomato 2 piraso, cut nyo ng square ganyan, and then sibuyas 2 piraso din, bawang 4 na piraso, Maggi cubes, beef flavor, Taposin stick, Laurel, dry lemon, Cinamon hub, Mismar, and then yung Buharat, Buharat spices, kurkum, pilpil aswad, and then salt. So now guys, start na tayo magluto. So ayan guys, magpainit tayo ng mantika. Ngayon, ilagay na natin yung bawang. And then sibuyas. Ayan guys, isunod naman natin yung Buharat, Turmiric, pilpil aswad at saka natin yung Maggi. So ayan, ilagay ko na yung Maggi. Then, lagyan natin ng tomato paste. So, ayan, nilagyan ko siya ng 2 kutsarang tomato paste. Then, ilagay na natin yung laham. Fry niyo siya guys, para ma-mix. So ayan guys, isunod na natin yung kamatis, and then yung Laurel, lemon stick, at saka Mismar and hub. So ayan, tutuin natin ng 5 minutes, and then lagyan natin ng tubig. So ayan guys, lagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ng 1.5 pitchen. So ayan. And then lulutuin natin siya ng 1.5 oras. So ngayon, habang niluluto natin yung karne, ay hugasan natin itong bigas at ibabad natin ng 30 minutes. So ayan na guys, nahugasan na natin yung bigas and then ibabad natin siya ng 30 minutes. Pagkatapos ay ibuhos natin yung tubig at ilagay sa laham. Sabaw ng karne. Ayan. So ayan guys, luto na yung laham. Kunin natin kasi ilagay natin yung bigas. Oops. So ayan guys, kunin natin yung mga sibuyas. So ngayon guys, ilagay na natin yung bigas. Ayan.
then, lutuin natin siya ng 5 minutes. So, ayan guys, ready na yung kanin, luto na. Pwede na natin siyang iserve. So, ayan na siya guys. Lagyan na lang natin siya ng laham. Ayun. And then, ayun. Lemon. Ayan. And then, yung bakdunis. Ayan. And then, yung basal. So, ayan na guys. Ready to serve na siya guys. Ayan. Yan ang tinatawag na kabsa laham. So guys, hanggang dyan na lang. Thank you.